Ay, oras tayo na alas 5:52 mga idol. Tuloy-tuloy, hindi man pa pinadamag inatabigat. Ay, sakbay naman Idol Glenn ng mapanta iti portion iti weather. Akat adaman iti kablaawan ta, itatagon daw. Apo, dahil tama. Oo, sino iti kablaawan ta? Kablaawan taman detoy. Dati nga babae, kita nalapsat, napudaw, ano pa. Da amin sa kanya na. Napudaw. Sino? Happiest birthday, Bernadette Amoja Toledo. Ni Idol Bernadette. Yes, Idol Bernadette Toledo, and of course, ni Idol Jezreel Anjeta. DJ counterpart ko nga digital. Oh, di ba? Happy birthday. Kaya kayo nga duwa. Happy birthday ka ni Idol Jezreel, ka ni Idol Bernadette. Kuna na ni Rain Santos. Good morning, Sir Kablaokman. Di kalalapsad na friend ko itangal daw. Di na pa nagkasangay. Happy birthday, sis. Badeta Moja Toledo. Sapay kumatag na natin taginalapsat mo, sis. Ang sing-sing-pet ka kanayon kada ang gagaget. Stay safe always and God bless. And ni Jezreel, what's your greetings to him? Yes, ilalaing mo lang ta. Dito ubram. Oh, nakagagagat dating ubing. Nakagagagat tayo digital. No, kasano kinagagat kasi kinasadot ko. Joke lang. Ilalaing mo kaya dito yung craft mo kaya sapay kumata aggrow pa kaya dito yung craft mo kaya dito yung mangi tandudo ka dito yung mangi tanok iti IFM. Agbaling nga numero 1. Agbalin tayo nga kaslalawag. Champion. No? Diba? And again, ni Idol Bernadette, ang gagagat ka, bes. Yan, ading ko, alakat aming advices, pangadaming kekan. Actually, dito yung masapul ko. Dito yung matkadwa nga digital kasi dito yung laban ti radyo itan kathaan laing nga para radyo na. It's digital. For social media. Yes. It's digital. So, we are in the digital world and you know you are digitally birthdayed. Alright, mga idol! Yun lang. Ay, na mga weather report na lang. Tanga, sa balit may bagbagak dito. So, okay, mga idol, at di weather report, at IFM News, ilata akan ito.